Hey, what's up mga kabowlers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang kapalit ni D'Angelo Russell sa Lakers at ang bagong big man ng Golden State Warriors. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshot. Una nga natin pag-usapan ang balita sa Lakers mga kabowlers matapos nga pong i-anunsyo ng front office ng Lakers na hindi na nga daw po sila kukuha ng bagong superstar, ay masasabi nating mas magbibigay pansin na nga lang ito sa mga player na may mababang kontrata. Alam naman nga po natin na si D'Angelo Russell ang priority ng Lakers na bitawan at i-trade sa ibang kupunan. Ayon nga po sa pinakabagong balita na inilabas ngayon, ayon sa Lakers insider na si Jovan Buha, bukod nga kay Miles Turner ay nag-offer rin nga ang front office ng Lakers sa shooting guard ng Indiana Pacers na si Buddy Hield. Alam naman nga po natin dati pa na matagal na nga pong mayroong interes ang front office ng Lakers kay Buddy Hield. Bukod nga sa malaking bagay ito para sa Lakers ay mayroon rin nga itong mababang kontrata sa Indiana Pacers. Kung susumadahin nga po natin mga kabowlers, bagay na bagay nga ito maging kapalitan ni Austin Reeves dahil sa tinataglay nitong shooting sa 3 points. Bukod pa nga dyan, medyo mas agresibo pa nga ito ng kaunti kay D'Angelo Russell. Kaya naman kung sakaling matuloy ang trade na ito sa Lakers ay masasabi natin na magiging maganda ang takbo nila next season. Dumako naman tayo sa kupunan ng Golden State Warriors. Alam naman nga po natin mga kabowlers na ang pinaka-problema ng Warriors ngayon ay ang kakulangan ng big man. Para nga sa kaalaman ng lahat, isa lang nga mga kabowlers ang solid nilang big man. Ito nga ay walang iba kundi si Kevon Looney. Sa ngayon ngang off-season mga kabowlers ay mataas ang tsansa na ang unang move na gagawin ng Warriors ay kumuha ng panibagong sentro. Kaya naman sa dami-dami ngang mga batang manlalaro ang nakikipag-workout sa kanila ay isa lang nga ang pinakamatunog na pangalan na kukunin nila. Ito nga ay ang 7-foot center na si Jake Stephens na kung mapapanood nga natin ang highlights nito ay masasabi nating bagay na bagay sa rotation ng Warriors dahil na rin sa pagiging big man na may mataas na shooting percentage sa 3 points. Mala Stephen Curry nga mga kabowlers kung iisipin. Kung sakali man nga pong makuha nila ito ay masasabi nating panalong-panalo nga talaga ang kupunan ng Golden State Warriors. So that's it for today's video mga kabowlers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin na ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.